So, ibig sabihin nyo, pag may nakita akong doon sa kanuhalan ng ISCO, pag nakita akong bumalik doon yung mga vendors, liable na kagad yung barangay. Yes. Oo. So, pwede kong gawin ng Kongreso yan. Yes. Eh, nangyari nga, di ba si Mayor Isko ang nagsalita sa Senado calling for this law. So, And without him asking Congress, I'm supporting that. It will not be filing a bill about this. Siguro pagka natapos na itong budget hearing, may pagkakataon pupuntahan ko si Mayor Isko para kami na talaga mag-discuss kung paano gagawin ang batas tungkol dito.